Ay, nakawala isa mga tay. Sus, ay, nakaganda pa naman yung isa. Kaya, ay, naman. Oo, yan po. Uy, ganda rin. Ala ka. Gaganda ng size. King Lord. Yun. Adali naman. Malaki ka ngayon. Ala ka. Dalo-dalo. Ay, mga good size wala tayo. Yan na naman. Ito, mga tayo, malaki ito. Ano naman? Ala ka. Ay, malaki. Diyos ko. Ito nga, positive. Ang laki nga mga tayo, puro finger. Yun. Yun ha. Uy, laki. Ang laki nila. Uy, garapi. Good morning mga kachoy. Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel na mga kachoy. At samahan niyo po ulit ako at tayo mamimingwit ulit. At rest in peace nga pala, Insan Epe. Sa kinaha na nga kami mga tita, patayin pa kami ng pinsan na napakabait. Pilitin ko na na maging masaya yung Disney Adventures natin. At siyempre nagpapasalamat tayo kay Kabiwas pa nga pala. O yan, galing kami kahapon mga tita sana sa Wonder Ilog. Ayan. Ay, wala. At malalim ngayon mga tita yung Wonder Ilog, pero napakaganda ng sa may terminal ng tricycle. Napakarami na ning huli. Yan, pakita ko sa inyo mga tita. Yan. Dami na yung mga huli mga tayo. Yan lalapat. Lalapat. Ayan. Yan mga tayo yung huli namin. Ni Kabiwas. At ako rin. Yeah. Ayan mga tayo. Yun meron na. Meron nga. Positive. Ayan wala. 3 fingers. Pag 3.1 to mga tayo. 3.2. Magpipilitan akong kukuhanin ko to. Kasi mga tayo baka makauwi ako ng Tarlac. Papasalubong mo sa ate ko. So yun mga tayo. At sana makajakpat. Yung spot natin pala natin, yung fishing spot po natin na saan tayo so may likod ng Makati Park yan. Makati Park na kasi itong itong kabila na yan, yung nilakaran natin kanina. Lalakarin nyo itong babaybayan itong to. Tagig na ito mga tinakasakot. Ayan na mga tayo. Maganda na ata yung mga tayo, sana nakikita nyo. Ayun. Taw-taw lang gagamitin yan para. At mega love shoutout nga pala kay kay Albert Ledesma. Yung mega love shoutout sa'yo actually At tsaka kay Vivian Samson ng Kamiling Tarlac. Yan, mega love shoutout sa lahat ng subscribers natin ng Tarlac. Mega love shoutout kay paring Raymond. At sila, yan na naman. Uy, ulit ko. Uy, taan ni pari ko. Magbabatid matata ni pare ko kasi John. At siyempre kay Jipo Yatsuela sa sa asawa niya Marian. Kay Ate Banjet, Kuya Ulan Yatsuela, Kuya Mario, yan. Migalagad kay Tatang, yan. Ayan. Ay ito magandang size to. Yun, magandang size to. Okay. 3.1 in again. Unlock ka. Pagkaisa pa mati na 3.1, kukunin ko na mati kasi kapasalubong ko sa ati ko talaga. Gagawin kong daing mati. Yan, good morning po sa inyo mati, Nakakatuwa to naman. At siyempre, pasalamatan ko nga pala yung nakapulot ng cellphone ni Kachoy Marjon, yung mga batang dyan sa Angono Rizal. May Kalayaan Avenue. Napakabait yung ngayon, di ko lang nakuha. Sino ba yun? Nakalimutan ko mga ito, So, ipa-comment naman para ma-acknowledge natin kung anong pangalan mo. Shoutout kita susunod. Mapasalamatan ulit. Thank you sa inyo mga kabataan dyan. Sana napaka-loyal. Magkakalawa sa akin. Kasurtiin tayo pagdala pamiwas mga tayo. Ayan. Uli ka. Ay, gandang size mo boy. Thank you Lord. Okay, 1-0.
huli. Ay, maganda to mga to. Ay, dala-dalawa. Mamiso. Diyos ko. Mamiso, ay. Uy, nako sa inyo. Sige, manginain kayo at alam kong mga gutom kayo after na masalanta kayo. At magipaglabanan sa agos. Ayan, ito ang gusto kong harvest. Uy, laka. Ayun, matay, kukunin na natin ito, matay. Mga 3.2. Ayaw tayong bigyan ng ano. Ayaw tayong bigyan ng malalapad. Baka ano siguro. Ayaw pa nila. Huli. Pa. Oh, yun, huli. Laka. Alin ka ito. Dito tayo. Dito tayo. Ginagawa Dito tayo mali kasi malaki. Oh, malaki. Uy, thank you. Grabe. Bilisan natin natin. Para. Ikaw, saan ka na? Uy, ikaw 3.1 ka ha? Biyan mo yung ano mo doon na mga kuya mo doon. Palahubog. Yung pakagatin mo sa akin oh. Yan. Uy, wala ka, grabe. Wala ka, makakatsoy, makalaki. Malaki to. Grabe, wala ka, dala-dalawan. Uy, ganda ng size oh. Mga tayo, ganda ng size. Grabe, biglang binatak yung isa ko. Yung isa na naman, ay, murakan natin to. Toy, dyan ka na naman, Toy. Yun ha. Uy, laki. Ang laki nila. Ay, garapi. Yan o. Yung mga nagpapahinga dyan natin. Oh, dyan na naman. Yun. Ito malaki to. Uy, ganda ang size mo kasi. Ay, sus. Kala ko, malaki. 3.2 nga ko. Kunin kita, boy. Sana 3.1 natin, pero marami na yun. Hindi maglilibang lang kayo dito, mati. Dito na kayo. Kasi maliit yung tao. Yun. Grabe, oh. Pinira ko na. Bingwas ko na, meron pa rin kahit yun naman. Grabe, kahit liit na natin. Ayun, malaki to natin. Ano kaya ito? Hito na siguro to mga to, hito na to. Ano ka? Ay, hito na mga to, hito. Ang laki. Ito pa. Dito mga to. Ang laki. Tatay. Ano ka? Wala kasi sila tatay. Malayo panalo ko. Ang laki. Sabi ko na nga ba makakadali na dito. Lord, bigay mo na po ito sa akin, Lord. 1 and 2. Ano? Yes! Laki ito! Uy, laki ito. Sabi ko na nga ba may ito rito. Teka lang. Uy, thank you. Huli na kabalbon. Grabe, ang laki ito. Ay, grabe. Huwag makatay ha. Ay, thank you Lord.
Teka mga isisip ko muna to. Sabi ko lang ako, makakaswerte ko lang dito. Kanina ko pa yung mga nakakita yung bumangin sumisiyap-siyap eh. Wala ko, bangus na nasabitan na eh. Wala siyang tinik mga katoy. Mapurol siya oh. Ito mga inaalagaan to mati, ito mga nakawala sa Laguna Lake eh. Sakto-sakto, nakaisa pa naman ako kahapon mga tinder dito. Oh, hirang dadagdan, gagataan ko. Yan pa. Yan na. Ay, malaki ulit oh. Oh, uy, malaki. Lakas sunod-sunod na. Go. Ready na to. Grabe, thank you Lord talaga. May pang gata ako. Grabe. Mayroong balik mati oh. Baby shark maliit. Ay, thank you Lord. Grabe. Kinabahan ako ron ah. Napakinggan ang panalangin. Magkaroon ng ito na huli. Thank you Lord. Thank you so much. Kuya Rinan Romero, Miguel, shout out. Thank you Kuya sa mga apo niya. Uy, wala ka, bakit meron ba talaga mga nakita ko na naman mga iba kasi yung janitor mga iba yung ano mo yung nakikita yung ulo. Makakadami. Hito. Wala ko hito. Hito sana. Parang excited na lang yung bumiwas eh. Wala ako maliit. Biglang sumirit. Ganda talaga ito yung taw-taw gamitin. Kailang shoutout nga pala sa mga anglers ng Kainta. Namit natin kahapon. Ay, hindi ako nakapag-video kasi nakakatay. Palit na kayo. Huli. Yun, maganda na to. Mga katsoy, ganda na ng size. Maganda na ang size. Gaganda na ang size na ito. Na 3.6 na. Yun, huli. Ay, ganda ang size na naman mga katsoy. Wala ka. Ano na, ang pula. Ito yung anong klaseng isda ito mga pula. Ang pula-pula niya. Grabe siya. Parang kasing puti niya na. Anong puti? Oh, may huli. Loko. Ah, may huli. Akala ko ano lang. Oh, bro. Tumakbo siguro si Papa ganun mga katoy. Magandang size pati. Siguro pag pitik ko tumakbo siya dito. Akala ko walang laman. Pero meron. Ay, iba talaga yung fishing mga katoy. Yung lungkot ay napapasaya. Ang mayroon ay nagkakamayroon. Ay. Ang wala nagkakamayroon. Nautusan niya makan. Oo, maganda naman size. Uy, pula na naman. Uy, pwede na to. Buti na lang kay Sairoko ay ayun, maganda naman isa. Huli ka. Grabe ka. Grabe kaya. Grabe ito mga rin. Sana yung mga anglers maging ano naman sa ano mga rin, nahuhuli. Yung iba kasi mga rin, kahit maliit, pinukuha nila. Talagang dinadaing nila mga rin. Kahit mga 2 finger. Ginaano talaga nila. Dahil pagka ganyan yung mga na marami naman, ay
Naging ano naman sana sila eh. Tulad kanina mga toy doon. Kasi may nanalok daw kagabi sa gilid. Minaabangan nila yung siguro face net yung yung talagang solid yung butas. Napakaraming mga toy, mga ayungin. Tsaka tilapia maliliit. Pinakaano lang sa gilid, puro Diyos ko. Jesus Mariusis talaga. Galit na galit si tatay doon. Dapat nagiging naman sana daw yung mga anglers. Ay, yun na naman. Uy, maganda. Sabi ko sa inyo mga toy, oh, ano kaya yung dun sa gilid na yung mga toy, yung alam mo yung parang di halata na kumakagat. Meron naman isa. Ayun naman. Oh, yun, ulit. Ay, nakawala siya, oh. Grabe. Mabigat na yun, Talo ka ng taw-taw ngayon, bobo. Yan na naman yung taw-taw na naman mga toy, Yan o. Sa gilid natin yun nagawa. Dito. Dito. Ayun. Tuwara. Saan ka na? Wala ko. Dito. Hitak pala. Yun. Nakadali na naman. Malaki ka ngayon. Ala ka. Dala-dala. Ay, mga good size mga tayo. Ay, maliit pa isa. Ay, pwede na tumatay. Pwede na. Mga 3.3 mahigit na. Grabe, yung isa na na. Mukha. Yung isa, kinagat na. Tatawang ko. Yan na naman. Ay, sus, nakawala. Yeah. Wala ka naman dito. Yan! Ay, ganda! Thank you, Lord! Pwede ka na. Don't worry. Yan na. Oy! Kuya Delphin, tulungan mo ako dito. Ay, sila Kuya Francis Coronado mga tayo. Kasi makakaano yan dito. Kaso wag na muna kayo kuya kasi Kuya Julio, Kuya Dan. Kasi maliit pa, di ba masyadong i-update ko po kayo kuya pagka malalaki na. Kasi pwede kayo dito sa ice patato kasi wala naman na aakyat dito. Si kasi mga tayo, si Kuya Francis. Na sa senior si Tatay Francis, senior na siya, so di na siya pwedeng mag-aakyat mamaya mapasama yung mga panglak ka lalo na yung natin legs. Sige, nagana ang spot natin dito. Yan na naman, sila ko. Yan na naman. Ang galing talaga. Ang galing mamahuli ko kasi maliit ko. Pwede na tumato yun. Boss. Nakakuha na? Nakakuha sa tatay ng bangus isa kanina. Laki. Yung nagbabangkang medyo may edad na. Ay, ang daming Dulong. Yung pala yung inaano nila. Dulong. Dulong kinukuha. Kaya pala sila rin yung mga namatay. Yung mga galis tatay mo sila pala yung pinit talaga yung kulambo yung siyempre marami yung boy. Yan boy, boy. Yan, nagtrabaho kang ganyan. Ay, nakawala isa mga to. Sus, binuo. Ay, malaganda pa naman yung isa. Kaya, ay naman. Oh, yan po. Uy, ganda rin. Ala ka. Gaganda ng size. Thank you, Lord.
tumamiwas, malala mga may edad na po, ano. Dito na po kayo sa may ano, likod ng Makati Park. At dun sa dulo mga to, maganda rin yun, sa may engineering office. So yun nga lang, di na siya Makati Park, Taguig Park na siguro to, kasi nasakop na siya ng ano, Taguig. Ay ano to, Cayetano na siya. Hindi na siya pag-aari na. Ito na nanak. O yan na naman, maganda naman to. Grabe ka mo ko. Papalagay ko na lang yan mga to. Ito na to. Magsawa sa mga 3.4. Ayun, isa na naman oh. Yan, isa na naman oh. Yan na naman. Ay, ganito laki. Ang laki-laki niya, grabe. Oh, yan pa oh. Nako. Oh, malaki rin. Oh. Grabe. Oh. Ganda kasi Eric. Meron ka naman kasi Eric dito mga kachoy. Yan kachoy Osi Samura, kachoy Ronnie Barbie. Hindi ko na pinalitan na yung book. Siya na yun. Nakakahuli pa lang. Paano? Ang bilis oh. Oh. Sinubog po. Sinubog po. Wala pa mga ito. Meron pa. Huwag na. Sure goal na ito. Sure goal na yan. Mga ganyan. Nakto. Sure goal na nga. Kaso maliit na. Yan na naman. Ito, mga ito, malaki ito. Ano naman? Ano ka? Ay, malaki. Diyos ko. Ito nga, positive. Ang laki nga mga ito, 4 fingers. Nananaman na ito. Kaso di masyado nakita ito floater na ito eh. Ang gamit mo mo eh. Ang pagkasin. Ang lang talaga oh. Tapos yan, malulunod na siya. O sige, bagsak na. O, balaan na naman mga tayo. Dito na lang titignan ko mga tayo, tansin nyo pagka gumalaw. Ayan, ayan. Sige. Ito naman yung kinakagat. Yan na naman. Grabe. Uy, mga gut size yan mga tayo eh. Yan na. Gut size ko ito mga katoy na. Kasinsa nyo na muna mga tayo, mga 3.4 ko po. Kasi pasalubong ko sa ating ate. Ginagalaw na naman. Yan na naman mga tayo. Di ba? Magaganda, dala-dalawa. Ay, sus Mariusip, ito alangan. Hindi man lang pinasubra ng mga dalawang buhi. Talaga, alangan. Hindi na nga, oh. You're free again? Ulan talaga mga tayo. Grabe kaliwat ka na ito, hindi sasabing kaliwat ka na mga tayo. Yan, pinagat na yung isa, oh. Yan, oh. Wala na. Huli. Huli yan mga tayo. Ay, nakawala na naman. Mabigat eh. Siguro talaga. Yan naman oh. Bangus na naman oh. Tumakbo na naman mga. Magating sabihin sa kanila matay bangus na umaalala din sa para mamaya ano yun pa eh. Salukin eh.
Kaya pamanti yan. Grabe talaga, may dalag. Ay, may hito talaga mga to eh. Uy! Kaliwat kanan! Alaka! Grabe! Ito! Iba mga si, kaliwat kanan talaga. 4 fingers mga si. Yung Asian natin, 4 fingers. Yan naman, isa na naman. Ito yung Ronnie, mag-i-enjoy ka dito kasi Ando na naman sila sa napupuno na talaga. Andyan lang lang sila. Yan na naman. Yan na naman. Oh, oh, di pa. Good size. Kakatuwa talaga. Very good talaga. Rika. Ay, nakakagat na naman ito. Pinakagat na naman ito. Naman ka, paksigo na yun. Ayan o, bro. Ayan mga di, maano na tayo, mga 2 pulatik. Sabi mga di, napaka-swerte natin sa Christmas time. Konti na lang mga di, mapupuno ko na. Manutuwa si ate ko. Dami pati mga di, yun o. Anak. Mga ganito mga di, hindi ko na pinuhula. Ganda, mga 3.3 maigit. Ano lang pala ako mati, mga 5 minutes na lang. Irit tayo. Irit at napakaraming huli na natin. At napakaganda ng fishing spot natin talaga. Kahit saan na pumunta dito sa ilog talaga. Euro. Yan na naman mga tayo. Oh, grabe. Uy, ganda na naman size yun. 3.4. Wala na naman isa. Yan na naman. Ulok. Oh, yun, magandang size na. Grabe ito si Taw-Taw. Ay, nako talaga si Taw-Taw. Napakagaling muli si Taw-Taw. Ay, naku. Grabe, saglit lang. Hindi pa nga tayong ba naiinitan mo. Diyan palang init mga tayo. Galing talaga itong spot na natanahanak. Ay, sus. Kasi mula natin mga tayo, ano? Matigas kaya talagang bawing-bawi, ano naman mati. Uy, ay ganda, ito, laki. Uy, laki, nakatay, uy, sus, ginuho, uy. Oh. Mahigit, ano naman mati, magpa 5 fingers na. Ay, grabe, sabi ko na nga kayo wala. Yung ano na yan dyan mga kayo. Yung sa bibig na to. Ano kaya iwaga yung nahanap na naman natin mga kayo yung ano. Registration area ng mga ano, tilapia. So yan mga tayo, bali ano, last na tong pahay na to. At talagang napakarami ang huli. Paano mama? Kailang bulat, makakailan pa kaya bulat. Kailang tilapia pa kaya yun. Ay, minsan, ano man yung isang bulati, ano, nakakatatlo, dalo. Oh, yan, oh, huli na naman mga ito, oh. Ay, kaso ba, 3.3. Pakawalan natin yan. Ang dami nating, ano. Huli, baka mapuno ng gusto.
Ngayon man lang nagtigasan mo. Oh, yun na naman. Oh, uy, gandang size naman to. Oh, ayun, mga ganyan mga to. Ang taba mga to. Oh. Ang tataba siya. Mga 3.4 mga ganyan taba. Kaya kinukuha ko na mga to. Patambas yan na 3.6. Mukhang hindi ko madali na yung mga ano natin, member ng tilapia. Ay, member ng hito rito. Yan na naman. Oh. Oh. Allah. Hanggat dito inuubos yung bulati na yan, dito tayo. Maraming salamat talaga sa inyo mga tayo, no? At sa mga silent viewers talaga, thank you so much sa mga solid kape natin. Wala po akong ibang masasabi sa inyo mga tayo, kundi thank you so much sa lahat ng bumati at babati pa lang. Thank you so much mga tayo, at sa mga gustong magbigay ng Gcash. Jokes lang mga tayo. Maraming salamat sa inyo mga tayo. Yan naman mga tayo. Ganda oh. Ganda lang sa isa naman mga tayo. Yan lang po siguro muna mga tayo. Maraming salamat talaga sa inyo mga tayo. O yun, maraming salamat at sa mga di nag-skip po ng ads natin. Thank you. Grabe. The best ng fishing spot mga tayo. Grabe, galing. Maraming sa inyo mga tayo. Nag-enjoy kayo rito. Ayan, sa mga kasama natin sa GC. Thank you so much. Thank you so much sa inyo mga tayo. Maraming salamat. And see you next vlog na tayo. Sana back to normal, sana mag back to normal na tayo susunod. At kasiyahan naman tayo susunod mga tayo. Promise. Kasi mag-birthday tayo na. Wala na muna ano yung lungkot. Sayaw sayaw mga tayo. Yan mga tayo. Oh, grabe mga tayo. Yung laki niyan mga tayo. Yan oh. Yung una lang yung medyo ano. Pero yung kumagat na. Diretso na mga tayo. Lalaki oh. Yan oh. Lalaki ng huli natin oh. Konti na lang, puno na. Ayan, laki itong ano, dalawa oh. At ginagawa ko diyan mga sa ano, sa tilapia. Yan, sabawan ko. Pinirito ko muna mga tapos saka ko sinabawan. Yan, nilagyan ng talbos ng kamote. Tapos saging, puso ng saging yan mga tayo. Sarap yan mga tayo. Tapos siyempre meron tayo pang imagasa. Thank you Lord sa foods. Kain po tayo mga toy.